natin yata yung brake ko. Pangit na yata. Ay, init. Init. Nangyari sa mga squeaking. To repair brake, take out this pin and then to screw, and then you can slide the brake pad and put the new one, and then no more squeaking. That's it. Ng ating ENGWE Engine Pro 750 watts 48 volts. Salamat po mga karitar. Muli tayong papadyak. Ang po nito hindi na eskwelahan, para sa religion na. Yun lagyan natin sa uwan para may engine brake tayo, kasi po napakalaking bagay nitong
Isa pong maganda dito sa engine pro na modelo ng ENGWE, pagka downhill po nilagay mo sa first gear o sa pedal assist 1, meron ka pong parang engine brake, kasi yung dinamo niya nagkakarga, hindi siya bubulusok pababa yung downhill. Ayan, nagkakarga siya, oh.